Masayang ipinagdiwang sa iba't ibang panig ng Pilipinas ang Pista ng Santo Niño. Nariyan ang Sinulog Festival sa Cebu at ang Ati-Atihan Festival sa Calibo, Aklan. May report si Katrina Su. Sa grandeng fireworks display, nagtapos ang taunang Sinulog Festival sa Cebu City. Bago nito, ginanap ang inaabangang Sinulog Grand Parade. Dito nagpakitang gilas ang 32 grupo mula sa iba't ibang mga probinsya. Tunay na hindi biro ang paghahanda ng bawat grupo dahil makikitang sa kulay pa lang hanggang sa mga kasuotan at kaliit-liit ang props. Palaban na ang mga kalahok. Sabado naman na umaga ng isagawa ang fluvial procession. Isinakay sa galyon ang mga imahe ng Senyor Santo Niño at ng Our Lady of Guadalupe. Napuno ng mga deboto ang First Mactan Mandawi Bridge. Buhay na buhay rin ang paggunita ng Sinulog Festival sa Bohol. Sumabak sa street dancing ang 24 na grupo. Alay raw nila ang bawat pagtatanghal sa Santo Niño. Binihisan at iprinosisyon din ang mga imahe ng Santo Niño sa Camarines Sur at Samal sa Bataan. Isinakay sa karosa ang mga imahe bilang pagbibigay pugay sa batang si Jesus. Naging makulay rin ang pagdiriwang ng mga deboto ng Santo Niño de Pandacan sa Manila. Habang ipinarada rin ang mga Santo Niño na nakadamit military, barong, damit ng bata at iba pa sa mga kalye sa paligid ng Holy Redeemer Parish sa Quezon City. Binendisyonan ng pari ang mga imahe sa pagtatapos ng prosesyon. Hanggang sa ibayong dagat, ipinagdiwang din ang Pista ng Santo Niño sa Paris, France. May sariling bersyon ng Sinulog Dance at Fluvial Procession. Libo-libo naman ang dumalo sa Pilgrim's Mass sa Calibo, Aklan bilang bahagi ng Ati-Atihan Festival. Ilang first-time activity ang ginawa tulad ng simbolikong pagsundo ni na St. Joseph the Worker at Birheng Maria sa Santo Niño at ang Family Street Dancing. Katrina Son, GMA News.